netizen! This is me again, Dalia Lee. Welcome back sa aking YouTube channel. For today's vlog, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng thumbnail. Ang app na aking ginagamit sa paggawa ng thumbnail ay PixArt. Click natin. Next to do, click natin yung plus sign at pumili ng picture na ating gagamitin. For example guys, ito yung aking gagamitin. Ayan. Next to do is hanapin yung cutout. Click natin at i-click ang person. Ayan. And then click natin yung erase para magiging perfect. Next, click natin yung checked. Ayan na. Click natin yung arrow at done. Click ang save. Ayan, na-save na siya sa ating gallery. Next to do is click ulit yung plus sign at pumili ng ating background. For example, yung background ko is color. Ito, purple. Click ko ang tools. Click ang crop. And choose the ratio of YouTube, which is yung 16:9, and click the check. Next is hanapin yung text. Ayan. For example, yung ating title is How to Create Thumbnail. Click ang check. Ayan. Maraming pagpipilian guys. Ito. Ganyan. Ito. Pero yung usually na aking ginagamit is ito. Ayan. Click ang stroke. For example, black. Ayan, okay na yan sa akin. Next, click ang plus sign ulit at hanapin ang add photo. Pumili ng picture na gagamitin sa thumbnail. Click ang add. Ayan, lagay natin dyan. Ayan. And then, next, ayos lang natin. Okay. Next is, click natin yung sticker. Click natin ang sticker. And then, mag-search tayo ng ating gagamitin na animated icon. For example, search natin yung subscribe.
Ayan. Ayan. Pili lang kung saan yung inyong gagamitin. Maraming pagpipilian, guys. Ayan. Subscribe. Yung pipiliin ko is ito, try natin. Ayan. Subscribe and then lagay, search natin. Ayan. Pili lang tayo, guys, kung ano yung ating gusto na icon. For example, ito yung aking ilalagay. Ayan. Lagay ko dyan. Click ang check at i-click ang arrow. Click ang done. And last is click the save. Ayan, na-save na. Check natin kung nasa gallery natin na. Ito na yung ating ginawang thumbnail. Ganyan lang kadali paano gumawa ng thumbnail. Kung may natutunan kayo sa videong ito, please subscribe to my channel and click the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong ina-upload na video. Bye guys! Thank you for watching!